na naman ngayon. Naman yung tubig na. Yung second session guys. Awak-awak pa. Wag ka na, wag ka na. Uy, makaganda ngayon. Uy, Magus, come here. Nice, sensation. Gus, dito. Dito tayo sa Baluarte ni Mr. Bully. So, nandito yung mga sick na bully. Mga usapang ka-stand dyan ng bully guys. Doon, pay nyo lang, Chuck Riasos, a.k.a. Mr. Bully. Okay. Bata ko ah. Kaya, Okay, mag-voluntary lang kung saan yan. Oy! ibaba mo lang dyan sa kilip pero magpapay pa. Wala kasi. Ang bigat. Table na. Pilit ko kasi na. 40 kilos po yan. Po. Eh, buti kayo may ibot pag lima. At sobrang sarap to. Ay, ibot. Okay. Yan guys, lakay load. Sa banduga. Yes, lakay load. Snap. Okay. Ang sakit mo, may balag. Gayat eh. Good boy. Good boy, good boy. Isa guys. Aleng. Yan. Sa mga gustong magpa-stud dyan, oh, sir, ikaw na magsabi. Sa mga gusto magpa-stud, ito meron itong import line. Meron itong heritage ng import. So hindi ko lang alam, hindi ko sure, pero import line to. Kasi ito, binigay lang ng pagmamahal ng aking kaibigan. So ito kay Sir Voltaire Clarin or kilala namin po ng Sir L.I. ng Biohazard Kennel. Yun. So ayan, binigay niya to sa akin. Kapang aswerte niya pala, sir. Binigyan tayo, mga mentor po yung dati. First time namin gagawin sa bato. Mga gusto mo pa-start, chat nyo lang ako sa aking main account, Chuck Iliasos or kay Mr. Bully. Or kay Sir Mark, kung mga gusto mong mag-inquire, mag-tanong, contact nyo si Sir Mark. Siya nang bahala sa inyo. Murang ka guys, murang. Murang hindi nyo pagsisisihan. Murang may pagmamahal. Murang quality breed. Yun, hindi lang basta-basta mga bully ito mga ito. Talagang may mga linyada dito mga gasa. Ito po yung lalaki ni Sir, Sir Jax. Tatlo ang pagpipilian dito. Siya lang po dito. Santa Maria, Pangasinan. One, two, three.